Yan na, magugulat na yan. Bia, Bia. Lukat kita. Lukat kita lang. Bia. Bia. Bia, Bia, Bia. Anong sound mo? Wala. Bigla nga umano eh. Nag-umpisa eh. Ginawa naman ang picture yun. Yali, share mo sa akin mamaya ah. Bigla na lang nag-umpisa, wala man lang mga music. Wala, ganyan lang. Hindi kagaya ng last year, diba? Okay na yan para hindi pirated, hindi copyright. Hey, 7 Ways. Last year din. Bagyo. Typhoon. Ano naman yung madumi. Kaya tignan mo mga nag-ano na naman. Last year wala rin. Nandito. Sorry. Hello, Kuya Bob. Hey, 7 Ways. Good morning, Bob. Good morning, Kuya Bob. Hindi mo pwedeng ibigay sa iba? Ayun nga, kinulang kami sa isang kakain pa man din tayo. O, paano yun? Kami lang,
Pwede tumuloy ka na lang doon. Lunch alas 12 naman eh. Kahit lunch, hindi ka makakasama? Oo eh. Hey, Jane! Asan? Oo nga, nasa ano lang. Oo, ngayon tingnan mo, naka-open lahat. Hey, Jerry TV official. Hello, idol. Shout out. Watching from Cavite. Shout out to you. Jerry TV official. Nag-love shout out. Hello. Hello, Jerry. Come from Seven Ways. This is ano ba to, Mia? Fireworks, ano? 2020 Fireworks Competition 2025 here in Macau. Ikikay, ginawa mo na ano yan ah. Unlimited. Uy, baka malamig na gabi na, Yoli. Birin kaya kita, Yoli. Sige, buksan mo nga. Wet ones. Ano mo nga to, Kikay? Ito may panyo. Ito may panyo. Nice fireworks, Maria. What is the celebration is of Macau? Especially celebrating your birthday. It's a fireworks competition 2025. Every year actually, you know, number the last year also like this. Wala ka mga kikay. Hindi yan ubusin mo. Wala na sila pagulutan. Hindi mo naman. Dali. Lahat na napapansin ito. Inubos na yung pagulutan nyo. Dali, pasa mo rin sa akin ha. Yung lata. Later we have a stream yard around 12 midnight. I will start.
Di ba talaga yung pag-linggo? Well, Londo. Masasarap. Lalo nga maraming tao yun. Mega love shoutout. Pamilya people in the house. Thank you guys. Don't forget to like and share. Wow! Mia, wag mo alugin yung ganyan. Kumain ng ano, milot. Hindi siya mausok siya. No? Sandali lang, pero mausok na. Naglalaro lang kami. Hey, Miss Ludwig. Hey, Miss. Sorry. 7 Ways and Peter. Hello, sis. Sis. Anong meron? Fireworks competition. Every year, like that, sis. Here in fireworks competition. Anong celebration? Fireworks competition. Kasi by next week, mag-umpisa ang Dragon Festival here sa Macau. Yeah, competition. Marami country yan. Sa Swiss, Japan, Korea, Macau. So, hindi ano po ano yan, country to. Hindi sinabi ano. Yan. Firework. Japan yata meron din. Kaya ano, sila ISIS, ano, fish. Ice, sis ice. May fireworks din yata sila ngayon. Yun na yun? Pahinga din. Kuda. Kanina pa siya kumukulong sa yan. Ano yan? Ngayon wala. Hindi na-announce, no? Wala, no? Gali, send mo sa akin, ha? Gali.
Galisan mo sa akin na. Yes, is Sino ni si Jaden? Kaya pala gusto mo doon. Sumunod tayo? Pag inalo ka. Ito, ayan. Ayan si Swiss. Tapos na. Meron pa yan. Gusto niyo ba't sabi? Hindi ganun yung ano. Malamig yan, hoy. Watermelon yan, gabi na. Saan mo nilagay yung chichirya ko, Kikay? Uy, binili ko sa'yo ah. Wala, Kikay. Pinahawak ko nga sa'yo eh. Ay, may baon. Para kasi Doraemon ah. Mia. Mia. Dami ng bata na ba? Ano utot? Ayan no? Alam mo, dami saltang ano? No. Buso nga itong ano mo. Ayaw mo na? Hindi kaya mahulog yan. Awak ko syempre. Baka mga... Siyempre kinainan mo yan. Babalik. Sabi mo yan, wala akong nabibili sa Pilipinas sa ganyan. Pero mo, sa palo kaya. Sa palo? Wala ka tao mas masarap to. Akala ka yan, kaso ano na yan, parang candy na. Ano? Sino? Wala, nandun yun sa ano pa. Ay, wala dito? Wala pa sa ibang bansa. Take time nga. Hindi ko nung, uy ko, mahihain. Kaya nga mga dinala yan. Wala ka pala ano dito, nung bagong Pilipinas? Ano ba yan? Ibang Pinas. Usapan, nagdala ka ng downy dito.
Eh, hindi ako nagdala ng downy. Damit na nilaban doon, kumuha ko. O baka hindi mo nilalaban niya? Oo. Ang suot ko na to eh. Ikaw lang naman na hindi pwede mag-ulit ng lahat na ng gamit ko ginaya ko, kaso walang nangyari. Sa Pilipinas pa lang. Mabalibok si Yuli, oh. Tingin lang tayo. Mabalibok. Gugusto ka muna naman mo. Gugusto mo. Papapon ka lang. Kumakantungkoy na. Kuha na naman ako nakaligo. Kasi nagtripan ako ni Nico noon. Birthday mo, birthday mo. Hindi ka ka Yuli. Roblox sa tinaturo niya. Senior citizen. Senior citizen? Porkit si Peps lang eh. Sorry ka, nakamute. Sino ka?
Oo. Mandami kaya lang. Oo nga. Saka mahina yung sounds niya. Dami pa naman tao ngayon. Wala, open na eh. Hindi nga natin alam kung anong country yan eh. Last year, ano ba nanalo? Japan, no? Ano na lang sa Japan. Japan. Japan, Korea. Ano pa yung isa? May isa pa. So, ang natanda ko lang, Japan ang nanalo last year. Saka inano ngayon. Kanina pa. Kaso hindi pwede. Kung pwede magulang, okay lang. Eh, hindi pwede. Kaya dinala na lang namin yung ano niya, yung stroller, ano yung tagon, yung para hindi mainggit. Scooter yon, wala. Buti ngayon nagkaroon ng ganito, no? Di ba last year wala? Saka ito, talaga sinarado nila puro upuan. Binago. Sinusulit na namin, last day na ngayon. Gusto na push. Pero hindi pa po. Hanggang 11 yun, di ba? In-announce 8 until 11. Na kami. Nagalis pa din ako eh. Sige, wag na mo to. Wala namang pasok niya bukas. Eh, di naman na kami nilili. Inauwi na, sabay na rin. San Malo. Babay ka na. Babay na, babay na. Babay po, thank you po. Sabihin mo, see you in December. Ayun pa, babay ka na kayo din. Dali. Paalam ka lang. Paalam lang. Team. Tama, sabihin mo, bye-bye. See you in December. Balik din siya ka. Malapit pa pati. Ngayon, sobra. Grabe. Kaya, araw, paratong humid. Kahit saan. Pag ganito kainit, ako, mas gusto yung pang sa bahay lang. Babay ka na, babay na. Sabi mo, thank you po. Thank you po. Sige po. Nagtagang mo na. Hindi mo minabuto. Dadan ko. Mia, parang gusto kong macaroni. Lagay mo dyan. Lagay mo na dyan. Hindi, nung narinig ko macaroni. Narinig ko lang macaroni. Favorite. Takpan mo naman, Mia. Yung yan, narinig ko. Narinig ko eh. Narinig ko eh. Yan lang, kahit yan lang. Hindi, kahit yan lang po. Yan lang ang paborito ko. Yan lang, okay na. Thank you. Thank you naman. Ha? Ate ko. Halit lang ko eh. Dami nagsasabi. Thank you. Bye-bye. Eden, bye-bye. Thank you. Okay. Pasabi na lang, una na kami. Salamat. Eto na. Eto na. Opo. Narinig ko may Nang-take off. macaroni salad. Eh, macaroni salad eh. Hindi mo naantay niyo isa pang dito ka na muna kasi. Wala ka magpasok ka. Dito na lang. Kami na lang.
Surprise mo ako na lagi. Kaso wala ka na kasabay mo eh. Ikaw, isipain kita. Ay, hindi. Alam mo naman yan, late ka na umuwi. Hindi. Mamaya pa uwi yan. Anong oras ka uwi? O sana ubos pa namin yan, bibili pa kami. Ang ubos namin yan, bibili pa Hoy, tapos sabihin mo may pasok ka bukas? Bibili pa kami. Oo nga, magkakasama kami doon. Nakatutok sa'yo camera. Sige. Nagtitinga pa naman Sige. Hindi nagkakamot ng pipi. Tara na. Sige na. Ako. Ay, ayun, ano yun? Ano? Akin yan, akin yan. Ay, Tiniyang. Kaibigan. Bye-bye, thank you. Kaya, lagay mo nga doon sa bag. Lagay mo doon sa bag ni Kikay. Doon sa basuran, hindi naman pwede magtapon dyan. Oo. Kailangan pa dito ka muna. Hindi naman daw uuwi si Kiyoli. Mamaya pa raw sila. Hawakan mo ito, tapon mo. Ikaw, mama. Tayo tapon mo nga doon tayo. Ayun. Ano gagawin ko kay Bia? Kami yung laptop mo, mama. Ay, exit mo lang. Your what signal? It's not good. Yes, I know. 7 ways. My signal is not good. Because, if I'm outside,